Ayan, nagbabalik po ang DepED Hour para sa ating panel discussion. At syempre, patuloy po kasama natin dito sa ating studio ang mga most outstanding SPA at campus journalist na pambato ng ating division. Ano? At sa pagpapatuloy po ng ating talakayan ay nais kong ipasa, no? Ibigay kay Ma'am Jenna yung next question na dapat nating inaabangan ko, friend, yung sagot dito. Kasi kanina pa mala Q&A yung mga sagot ng ating mga panauhin. For sure, friend, pinaghandaan niya yung sagot. Yes, oo. Kaya naman, ibibigay ko na ang tanong, Ma'am Jenna, if you were given the wand to change something in our press conference, what would it be? Why? And why? I believe that the person who is currently holding the wand of the press con is doing really good. Job well done, from planning to execution to awarding. If I would be given a chance to have a slight change on the press con, maybe some technicalities in our part. Let's face it, in public schools, we are having a difficult time looking for journalists because they don't want to join extracurricular activities anymore because it's not included in the computation of honors. Yes. So if I would change something, if I would be having that one, I believe that we should have a really good incentive for our campus journalists when it comes to academic, so that the extracurricular such as the SPC or RSPC will not be neglected. Sa pakiramdam ko lang, kasi talagang aminin po natin, nahirapan ako personally sa school namin na maghanap ng mga journalists. May mga nagbaback out that sabi nila mag-concentrate sa studies, academics. Wala namang points. Kaya nga sabi ko, yung pinakamahirap na tanong sa akin is, ang sagot ko is to make them love journalism without asking any additional points to their academics. So yun, kung may wand ako, hopefully a better incentive for our campus journalists para yung love nila for writing ay hindi matapos agad or mapigilan. What particular incentives ang sa palagay mo ay dapat? It's just like what we had in our old days, that the teachers in language would be very accommodating to them, giving them extra points or extra credit for the things that they are doing for the school paper. Maybe it should be enough. Because I really do believe that the love for journalism should always comes first. So those incentives, parang ano na lang siya, bonus na lang. Bonus na lang. Pero sana pa rin, because iba-iba po yung tao, iba-iba po yung bata. So somehow, baka yun yung kaya ko if ever our Supremo give the one. Mamaya hiramin natin. How about the ideas of our campus journalists naman po, no? And awardees, of course, ano? Jethro, sa'yo anak ngayon yung tanong, if you were given the wand to change something in our press con, what would it be and why? Oh my God. I'd actually like to change two things po. Yes. Yung una po, Two things talaga, no? Sige nga, anak. Na-observe na siguro kayo before pa. Yung una po yung sinabi ni Ma'am Jenna. Super totoo po kasi minsan sobrang hirap pong maghabol, lalo na pot kunwari po may trainings tapos DSPC. Let's say for the entirety of the training in the DSPC, sabihin po natin 1 week yon. So that means 1 week kang wala sa klase mo. Real talk daw yan. Yes. May mamimiss po kayong maraming quizzes, recitations, ganyan-ganyan. Tapos minsan yung mga teachers ayaw pa magbigay ng Ay, totoo. Ayaw nila magbigay ng special ayun po. Hindi naman po sa hindi nagbibigay na ano. I mean, hassle lang po kasi na maghabol pa ganon. And minsan nga po, hindi na nakakahabol talaga. Kaya po, ako po personally, in my experience po, pag second quarter po kasi, dun po yung mga DSPC, RSPC. Bumababa ba ang grades? Bumababa po lang yung grades. Ay, ganon? Yun po. I think that sports, for example, let's say student athletes, they get incentives from their coaches, they get incentives from teachers that aren't even related to, from teachers whose subjects aren't even related to sports. And I think that we do an equally important job when it comes to when it comes to this. So I think that we should also get the same incentives they're getting, maybe even better. Pero akin na rin po yung same incentives kasi parang yan. And the other thing po,
I liked what Sir Ben Domingo said at one press con. He was like, it's always a competition these days. It's never a press con anymore. And I think that rather than the goal of campus journalism being always to win, to ganyan, to be on top, we should also enshrine into the minds of campus journalists that what we do, it's for the public good. It's the job of disseminating truth to the general public in order to inspire social change, stuff like that. It's not always about winning. It's about serving the common people. Yeah. Siguro paglaki niya, friend, congressman siya. No? Aabangan natin. Aabangan natin yan. Heart, ikaw nga, anak. Sa akin po kasi wala naman pong problema sa DSCC. Pero kung sakasakali nga daw na meron, may magic wand ka, saan mo gagamitin yun? Ano yung gusto mong mangyari? Wala po. Instant title daw sa regional at national level. National champion agad, di ba, anak? O si cute guy. Drake. Drake, if you were given the wand, gusto mong baguhin sa press ko natin? Yung mga trainings po, gawing pong Sige anak, sige. weekend para po wala pong namimiss na mga sa activities sa school, ganun po. Para po hindi po natatamaan yung kailangan pong gawin ng students sa school. Anak, are you willing to have such trainings during Saturday and Sunday? Yes. Okay lang kaysa yung weekdays? Para po hindi po sabay-sabay po yung mga ginagawa pa. Nalilito ka na rin ba, anak? Hindi naman. Nalilito rin. Nalilito din po. Anak, do you have the same experience with Kuya Jetro na during yung second quarter, bumababa ang grades mo? Usually po. Yung grade 4 po tsaka grade 5 po, ganun din po nangyari sa akin nung sumali po ako. Anong rank ka, anak? Nakalimutan ko na po. Hindi ngayon, nung first, second grading? Number 1. Number 1 ka nung first grading, rank 1 ka. Sa section lang. Sa section nyo, anak, katatapos lang ng second, tama ba? Pati ba sa private school, nakapag-release na ng grades? Yung grades po, hindi pa po na-release. So, hindi mo pa alam yung rank mo ngayong second quarter? Hindi pa. Pero sa palagay mo ba, ay bumaba? Opo. Yung marami po bumaba. Do you consider this yung press con natin as one of the reasons kung bakit? Hindi naman po. Hindi naman. Friend, rin pala siya? Math wizard ka rin ba, anak? Opo. Math wizard din pala siya. Kung pamimiliin siya, friend, kung pamimiliin ka, Drake, writing or math? Math. I prefer writing po. Kasi ang topic natin ngayon ay journalism. Hindi, kasi madami po ako nagagawa sa writing. Nakakapag-invent po ako ng mga kung anong sentences, kung ano paragraph, mga stories, ganun po. Sa akin po, nakaka-invent po ako ng ganun. Sinishare ko po sa mga klase ko. Yun na po. Balita ko may kapatid si Drake na na nakalaban din niya. Kalaban mo ba mismo, anak? Nakalaban mo ba yung kapatid mo? Younger ba siya sa'yo or hindi naman? Mas bata po siya. Okay. Nakalaban mo ba siya sa same category? Opo, sa sports writing po. Pangilan siya? Pang second po. Ikaw? Third po. Ano sa palagay mo, anak, yung naging edge sa'yo nung kapatid mo? Yung confidence po niya. Okay. Parehas ba kayo ng training? Parehas kayo ng nagiging training? Opo.
Parehas naman, sabay ba kayo nagpa-practice? Sabi ni mami mo pati sa feature writing. Opo. Pailan naman si kapatid? Pero yung kapatid mo anak, hindi nakapag-place. At least mas mataas man sa kanya doon sa sports writing yung kapatid niya. Oo. Meron naman siyang pambato sa feature Oo. writing. May place siya, ikaw, may place ka, yung kapatid mo wala, ano? Anong grade siya? Grade 5 po. Grade 5. Okay. Saan ka mag-high school, anak? Hindi pa po ako sure eh. Dalawa po yung choices. Saan? Sa NUST po, pag hindi po nakapasa, pero nag-take po ko ng exam sa Philippine Science Ay, sa High. Fisay. Okay. Okay. Sige. Ipagdarasal namin anak na makapasa. Masyado natin pinaforsa si Drake magsalita talaga yan. Ang cute kasi niya magsalita, naka-smile siya. Parang ka parang may aabang ka paano ano yung sasabihin niya susunod. Oo. Sige, balikan natin itong si Jethro, saka si Heart, ano? Siyempre, itong kay Ma'am Jenna. Sige, question para sa inyong lahat. Di ba, bawat tao naman yata talaga may challenges sa buhay, ano? Siyempre, as, kumbaga, as campus journalists, as school paper advisors, ang dami nating challenges. Ngayon, sa kabila ng mga challenges na yon, sa palagay nyo, anak, hanggang kailan nyo ba mamahalin ang campus journalism? May pagkakataon kaya posible na sukuan mo? O Parang hugot na yun. wala? Okay, simulan nga natin kay Heart. Heart. Siyempre po, hindi po ako mag-give up until yung journalism No matter po. what. Until yung journalism po mag-give up sa akin. Astig. Tama nga naman. Si Drake nga anak. Ikaw. Pinalikan mo talaga si Oo, Drake. sige anak. With the cute dimples. Ano po ulit yung tanong? Friend, ulitin mo yung tanong mo. Ayan anak, sa dami-dami ng challenges na kinakaharap natin sa buhay. Lalo ka na, campus journalist na, math wizard pa, tapos, kumbaga, honor student ka pa or top student ka sa classroom ninyo, no? Sa dami anak ng challenges na yun, sa palagay mo, hanggang kailan mo kaya mamahalin ang campus journalism? Hanggang gusto ko po hanggang kaya ko po na mahalin yung campus journalism. Kahit na ang kapalit na to halimbawa ay ang patuloy na pagbaba ng marka, posible ba yun? Oh. Hahayaan mo ba Hahayaan mo ba? anak? Hindi po. Ayun, very good. So mamahalin niyang campus journalism, at the same time gagawa siya ng paraan para hindi niya mapabayaan yung Studies niya. Ayan. How about you, Jethro? Ay, ano ba? Opo, I think, lagi naman pong, may special place naman po sa heart ko yung campus journalism kasi it's been one heck of a journey, campus journalism. And last year ko na po this year sa campus journalism. Oo nga. Kasi po grade 12 na ako. And yun po, feeling ko naman po, yun nga, may special place po sa heart ko. And even if when I go into college and when I turn into an adult and have a stable job, hopefully, campus journalism will still be one part of my life. I'd always be happy to go back to. Yun pa. Jethro, anak, who among the invited lecturers and evaluators do you think helped you in improving your category? Personally po si Sir Rupert Laksamana. Oh, hello Sir Rupert. May feelings talaga na gano'n this year lang po ako nanalo ng ganun kataas na place sa feature. Nung grade 6 po ako. Magaling siya kasi Grade 6 po ako, third ako. Nung grade 7, wala pong place. Grade 8, wala pong place. Grade 9, wala pong place. Grade 10, fourth po. Tas last year, fourth din po ata. Tas ngayon po, ayun, kinaya naman po mag-champion. Tapos feeling ko po, kasi po nag-grab stick. Ano yung topic, anak? Yung topic po sa feature writing is prove to me that the world is flat po. Yun. Ganun po yung mga topic ni Sir Rupert. Actually, nag-grab straight po kami. Tapos, ang topic naman po doon,
Oh my God. Siya din ba sa Grab Street? Oo, siya Ang din. topic naman po doon, what if letter Z was the first letter of the alphabet? Ayun, ganun po yung mga topic. And feeling ko po, natulungan po niya ako in a way na parang sa sobrang wild and unlikely po ng mga topic, parang Na-challenge ka lalo. na-challenge po. Parang nakikickstart po yung brain mo na mag-isip ng kung ano-ano mga concept. Oo, Ganun kasi po. magiging ka talaga, adventurous in a way. Paano mo nga ba sisimulan yung what if yung Z ang first letter? Yun. Very unique yung mga topic ni Sir Rupert eh. Yes. Okay, how about you, Heart? Who among the evaluators or speakers sa palagay mo yung mas nakatulong sa'yo? Actually, dalawa po sila eh. Sige. Okay, sino-sino sila? Si Sir Glenn po and si Sir Ben. Oh. Bakit anak sa palagay mo? Ano po kasi yung words nila yan, lalim po, so sobrang inspire. Parang sinasabi po niya na hindi lang yan yung kaya mo, meron ka pang mas kayang gawin. Oh. Aside from that, anak, what is the best thing that you have learned from Sir Glenn? Sa dami, nahirapan siya pumili. Ito-text na doon niya kay sir. Oo, later. No? May message niya. Hinahalukay pa niya Oo. dun sa kanyang Sige, bigyan na natin ng time, friend, ang bawat isa na makapagpasalamat, magbigay ng pagpupugay sa mga tao na nasa likod na kanilang tagumpay. Ma'am Jenna. Ayan. So, sa tagal or sa 17 taon ko sa mundo ng journalism bilang writer to SPA, maraming tao talaga po na nag-inspire sa akin mula pagkabata. Maraming salamat po sa mga taong ito na hindi ko po bibitawan yung journalism. Kasi napatunayan ko na po na all throughout those years, wala pong ibang na humatak sa akin para bumangon uli kung hindi yung pagsusulat and later on yung pagiging school paper advisor. So maraming salamat po sa lahat ng taong ito. Sobrang dami po nila because along the way talagang nag-pile up na po lahat ng mga ito. Syempre hindi po si Sir Glenn, isa na po doon, sila Sir Gaboy, mga mentors ko po in college, sila Sir Ben, si Sir Ever, siya po yung pinalitan ko na SPA in San Jose National High School. Kay Ma'am Rose Sebastian na nagbigay sa akin ng pagkakataon na maging SPA kahit po bago pa lang po ako sa DepEd. And of course, Ma'am Nora na patuloy na pagbibigay ng suporta po sa akin sa kung ano man pong mithiin namin sa larangan po ng journalism. And of course, dun po sa mga campus journalists ko po na nakagraduate na hanggang ngayon, hanggang kolehiyo ay pinagpapatuloy po nila yung pagmamahal nila sa journalism. Yun po yung aking parang signal na I am doing good thing and I should continue it. And of course, to my family and ultimately sa aking asawa na kahit na gabi na sinusundo ako or pag nasa seminar ako, siya nagpiprint nung kailangan kong i-print. Maraming salamat. Natatawa si Sir. And of course, syempre, to God. From the perseverance, the motivation, the talent, thank you so much. And I promise to continue do journalism. Last na lang po, sabi ko nga po dun sa interview, yung tagline na meron ako, campus journalism is the ink that is my ink which fuels my passion and helps me write the best stories in my life. At I intended to have it for my entire life. Yun lamang po. Thank you. Well said, contestant number 8. Okay, Jethro, it's your turn. Ay, gusto ko pong i-thank first of all si God nga. Thank you God for everything lang po talaga sa lahat po ng blessings. Gusto ko pong isa-isahin mga SPA ko, Sir Lester, Ma'am Coco. Ay, sasayhay po muna si Sir Lester, si Ma'am Coco, si Ma'am Tel. At sa Wesley naman po si Ma'am Cherry Santos. Tapos si Ma'am Lydia Kalipdan po. And sama ko na rin po yung LM Advisor, si Ma'am Tala, si Ma'am Jeng. Tsaka po, si Sir Glenn din masasama ko na kasi lagi po super dami pong tinahelp ni Sir Glenn lagi pag mag-RS po yung Sai-Hi and US Layer. Thank you po doon. And ano rin po, syempre my family, especially to my mom, my tita, my auntie, my dad, lahat na po sila. Kaya, tapos, and ano po,
ayun, lahat ng friends ko, sana nanonood kayo. Please lang, sana nanonood kayo. Ayun. These victories, they're not mine alone. They're our victory. And you guys, you are the ones who keep me going. And you're the ones who make all of this worth doing. And I thank you for that so much. Heartfelt, ano friend? Okay. Yes. Heart. Okay, and heart. Above all po, syempre po, si God muna dahil sa knowledge, wisdom, and abilities na meron ako. And sa SPAs ko po, si Sir Alfred, Ma'am Tala, and Ma'am Emily, who made me realize that pens and words are more powerful than guns. Yes. Ma'am Jeng and Ma'am Katrina. And my family na hindi po nagsawang sumuporta sa akin hanggang makamit ko ang pagiging MOCJ, and my friends po na lagi akong tinutulungan no matter what. Okay, it's your turn, Drake. Nagpapasalamat po ako kay God sa family ko po, especially kay mami po dahil sa suporta niyo po sa akin sa kahit anong contest po, sinasamahan niya po ako. Ayan. At sa Baka maiyak ka pa, Drake. Sige. Kay Teacher Sally po dahil naniniwala po siya na kaya po namin at kaya po ng lahat na manalo sa contest. Dahil po lahat po tayo may kaya at lahat tayo ay deserving na manalo kung gusto niyang manalo. Kung ayaw. Okay. So, inyo na naman pong natunghaya na isa na namang episode ng DepED Hour ngayong gabi. Ayun, syempre po at sa pamamagitan nating East Coast Division Superintendent Dr. Roder Razon at ang Cab TV Media, Cab TV 25 at sa pamamagitan po ng ating EPS Media and ICT, Sir Glenn Agustin, at sa likod po ng ating camera, ang Cab TV Media. Ito po ang DepED Hour. Magandang gabi po sa ating lahat. Huwag po kayong alis. Tunghayan niyo po ang susunod na programa, Slow Moments and Memories by Jade Christian Verde.